Happy Monday po sa ating lahat. Ako si Benison Estareja. Mainit at malinsangang panahon pa rin pong iiral sa malaking bahagi po ng ating bansa. Dulot po yan ng easterlies o yung mainit na hangin galing sa Pacific Ocean. At kung mapapansin po niyo sa ating latest satellite animation, kakaunti lamang yung mga mararanasan ng mga pag-ulan, more on mga localized thunderstorms lamang. Ito po mga kulay dilaw at kulay pula. Samantala, base rin sa ating latest satellite animation, maliban na lamang dun sa kupol ng ulap, dun po sa may Central Pacific Ocean, ay wala naman tayo nakikitang any weather disturbance na papasok ng ating Philippine Area of Responsibility sa susunod na 3 araw. Dahil po sa easterlies, asahan ng mainit na panahon sa malaking bahagi po ng Luzon na sinasamahan lamang po ng bahagyang maulap na kalangitan dito sa may eastern portions, sa may Cagayan Valley, Aurora, Quezon, Bicol Region, habang fair weather conditions or madalas maaraw in many areas of Luzon kabilang po ang Metro Manila. Halos katulad ng weather conditions as yesterday Sunday, meron lamang mga isolated rain showers or thunderstorms lalo na sa may eastern side at asahan pagsapit ng tanghali ang mainit at malinsangan na panahon. Possible po hanggang 33 degrees Celsius na air temperature dito po sa may Tuguegarao sa Cagayan, Isabela, maging dito sa may Metro Manila at malaking bahagi po ng Palawan. Sa ating mga kababayan po sa Visayas, asahan din yung halos katulad ng weather conditions as yesterday, bahagyang maulap at minsan maaraw ang kalangitan lalo na sa may central and western portions of Visayas, partly cloudy skies most of the time dito sa may eastern portions, at sasamahan din po yan ng possible na mainit na panahon hanggang 32 degrees Celsius, kagaya na lamang dito sa may Metro Cebu and Tacloban City. Posible din po yung mga pulupulong ulan dulot lamang ng easterlies and localized thunderstorms, lalo sa may northern Samar at sa eastern Samar. Sa ating mga kababayan po sa Mindanao, umaga pa lamang posible ng ulanin ang bahagi po ng Basilan, Sulu, and Tawi-Tawi pero wala po itong kinalaman sa anumang weather disturbance habang magiging bahagyang maulap at madalas maaraw sa malaking bahagi po ng Mindanao, umaga hanggang tanghali. Pagsapit po ng tanghali, pinakamaiinit dito sa may southern portions of Mindanao, kabilang ng Zamboanga City, Cotabato, Jensan, and Davao City hanggang 34 degrees Celsius. Then pagsapit po ng hapon hanggang sa gabi, ilang lugar ang magkakaroon ng mga paulan, lalo na ang bahagi ng Caraga Region, Davao Region at lalawigan ng Bukidnon. Para sa mga naglalayag nating kababayan, wala tayong nakataas na gale warning dahil hindi po nakakaapekto sa ngayon ang northeast monsoon or amihan pa. Pero simula po bukas ng hapon, magkakaroon tayo ng panibagong bugso ng northeast monsoon na siya magsisimula dito sa may extreme northern Luzon at pagsapit ng Wednesday and Thursday is possible po na magiging maalon na muli dito sa malaking baybayin po ng northern Luzon at affected na rin po ang silangang baybayin ng Central, Southern Luzon, and Visayas. Tulad ng nabanggit ko kanina, posible po simula Tuesday ng hapon ang pagbugso ng northeast monsoon, then lalakas ito pagsapit po ng Wednesday, bahagyang hihina pagsapit na ng Thursday and Friday, pero manunumbalik muli ang northeast monsoon pagsapit ng weekend. So kung dito sa Metro Manila, by tomorrow, fair weather conditions pa rin or madalas na maaraw ang kalangitan. Then pagsapit ng Wednesday and Thursday, bahagyang maulap at minsan maulap ang kalangitan. Meron lamang tsansa ng pulupulong mahinang ulan pagsapit ng Wednesday. Then mababa muli ang tsansa ng pag-ulan pagsapit ng Huwebes. Sa ating mga kababayan at mamamasyal po dito sa may Baguio City, asahan pa rin ang bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan sa susunod na 3 araw. Mararamdaman yung pagbaba ng temperatura pagsapit po ng Miyerkules in most of Cordillera Region and Cagayan Valley dahil po yan sa pagbabalik ng northeast monsoon. May tsansa lamang po ng mahinang ulan, lalo na sa hapon. Sa ating mga kababayan po dito sa Legazpi City at malaking bahagi na rin po ng Bicol Region, bukas bahagyang maaraw pa naman ang ating kalangitan pero pagsapit ng Wednesday and Thursday, dahil po dun sa unti-unting paglakas ng ating northeast monsoon, magiging mostly cloudy skies dito sa may Bicol Region at sinasamahan ito ng mahina hanggang katamtamang ulan lalo na po sa tanghali hanggang sa hapon. So kung lalabas po ng bahay ay magdala ng payong. Sa atong mga kaigsuonan din ha over Metro Cebu at sa mga may outdoor activities po for the next 3 days pa, bahagyang maulap at minsan maulap din ang kalangitan. Madalas maaraw sa umaga pero may mga localized thunderstorms pa rin po pagsapit po ng hapon hanggang gabi na nagtatagal ng 1 hanggang 2 oras. Muna ang latest mula dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa. Ako muli si Benison Estareja na nagsasabing sa anumang panahon, pag-asa ang magandang solusyon.